Mr. Jadine, vlog, Migalab, shout out. Lalab, good morning. Kapit tayo, Mr. Jadine. Ayan. Good morning, Lalab. Buksan ko lang yung electric fan. Wow, good morning. Keep it simple, survival, Lalab, Migalab, shout out. Ayan, good morning, good morning. Up so early. Yeah, today is little bit early. Yes. Thank you. Ayan, thank you so much. Good morning, everyone. Let's drink coffee, keep it simple, survival. Let's drink coffee. Unang tamsak host from Ate Apple. Ate Apple, Migalab, shout out. Ayan. Salamat po sa patamsak, Ate Apple. Migalab, shout out. Good morning, good morning, good morning. Ayan. Kape tayo dyan, mga lalabs. Kape-kape. Ayan, kape tayo. Let's drink coffee, everyone. Kape-kape muna, mga lalabs. Ayan, Mr. Jadine and Mr. Keep it simple, survival. And mga love, don't forget to give me likes. Mga lalab, thank you so much. Morning host pa kape. Halika na, Apple, hati tayo. Timpla ka na dyan, lalabs, oy. Buksan ko lang yung aking electric fan. Mainit. Ayan, 3 million, mega love, shout out, 3 million in the house, mga lalabs. Good morning, good morning, good morning. Mainit pa. Sarap. Ayan, 3 million, mega love, shout out, 3 million. Thank you so much, everyone. Tararan, taran, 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 taran. Mag-ibang tayo. Ayan, 4 million, mega love, shout out. 4 million in the house, mega love, shout out. Mr. Jadine, nandito ka pa ba, Mr. Jadine? Si Mr. Jadine ata umalis na. Busport pa ito, Mala Airport sa
Dating. Critics walk around biggest. Mr. Jadine, nandito ka pa ba, Mr. Jadine? Wala na si Mr. Jadine, umalis na ba? 952, Mr. Jadine. Inom tayo ng kape, mga lalag. Ayan, sarap ng kape. Mainit-init pa. Magtimpla na kayo dyan, mga lalabs, oy. Mr. Jadine, nandito ka pa ba, Mr. Jadine? Wala na po ba si Mr. Jadine dito? Wala na si Mr. Jadine dito? Ayaw niyang graduate, okay. Ayan, Mr. Jadine, kung nandito ka, Mr. Jadine, bigyan kita ng isang banana, ayan. Dikit ko to sa'yo, pero alam ko wala ka na dyan, nagbaba ka lang ng bahay mo. Ayan, ano, nandito pa ba si ano, Kiss Keep It Simple Survive? Ate Apple, nandito ka pa ba, Ate Apple? Wala na rin si Ate Apple? Ate Apple, baba ka ng bahay, lalags. Nandito, host. Ayan. Bahay mo na, main channel mo ba to? Ano to? Ano yung main channel mo, Ate Apple? Mr. Jadine, wala na si Mr. Jadine, okay? Hindi kita ng isa, Mr. Jadine. Wait, host, ayaw mag-copy-paste. Pasaway na CP ito. Bili ka na bago, Ate Apple. Ayaw na mag-copy-paste ng mobile mo. Nagluloko. Jakay Channel, mega love shout out. Hi, host. Jakay Channel, mega love shout out. Good morning, lalabs. Thank you so much. Jakay Channel 2. Mega love shout out. Jakay Lalab, how are you?
Susan Mangyan, mega love shout out. Mega love shout out, tutusok dikit na po. Susan Mangyan, lalabigyan kita ng jacket. Wala pang bilihos ng bagong mahal. Sige lalabs, ipin kita ha. Di ka pa ba monetize? Pag na-monetize ka na, bili ka ng maraming cellphone. Ayan pala kung mga lalabs na nakapin po, Ate Apple. Susan Mangyan, mega love shout out. Main channel mo ba ito lalab, Susan Mangyan? Hindi. Ang laki ng bahay ni Ate Apple. Ang laki naman ng sweldo nito. Sumasahod ka na, Ate Apple. 100%. Si Apple Girl. Apple Girl 14. 4.45 road to 5K. Hospa help po. Ilan na ba yung bahay mo, lalabs? Silipin natin yung bahay mo. Susan Mangyan. Ayan. Maliit paus, lagi lagas. Susan Mangyan, tingnan natin. 1.11K Mangyan life in Australia. Monetize ka naman ng Mangyan, di ba? Taga-Australia ka pala, lalab. Good morning, mega love shout out. Ang ganda naman ng lugar na to. Ayan, Susan Lalab, napakaganda naman ng lugar na yan. Nasa Australia ba to? Walking po muna tayo dito sa amin. Ayan. Ganda. Dan sa'yo, Susan Mangyan, pabalik sa nakapin. Susan Mangyan, pabalik ka na lang si Ate Apo Lalab, nakapin lalabs. Bigyan din kita ng banana lalabs, wait lang ha. Brochito Channel Dan. Ayan from Susan Mangyan.
Lalab, Susan Lalab, salamat. Yan Ate Apple cream cake, short video. Natin man tayong dikit lalab sa main channel. Ayan. Cream roll cake mo. Short video lang pala to. Dan sa orange chicken mousse from Ate Apple. Ate Apple, salamat po. Ayan, cream roll cake. Sarap. Sana all maganda. Nagmamaganda lang Ate Apple. Ayan, Ate Apple, nandito ulit ako sa bahay mo, Ate Apple. Mas lang naman matapos to. Wala pang isang minuto, tapos na. Ayan, Ate Apple, dikit na to sa'yo, Ate Apple. Sabi niya, ganda ng gamit mo sa mukha, ano sabon mo. Nag-i-skinol lang ako, lalabs. Skinol. Rina Dona, mega love, shout out like 6. Rina Dona, mega love, shout out Minnesota, USA live vlog, mega love, shout out. Ano lang ako, lalabs? Sabon. Nagsasabon, ano ba yung sabon ko? Yung kulay orange, ano ba yung tawag doon? Anong sabon yun, ma? Kasi lalas, may hinahalo kasi ko sa skin. Alam niyo ba kung anong hinahalo ko sa skin? Sige, i-share ko na nga kung anong ginagamit ko. Ang ginagamit ko, mga lalas, bumibili ako ng ano, yung papaya. Hindi perla, lalabs, yung kulay orange. Lalabs, ano, perla, ano, Secret Food Diary, mega love, shout out. Lalabs, yung ano, bumibili ako ng ano, yung papaya na skinol. Tapos hinahaluan ko siya ng ano, may nahalo akong gamot. Alam niyo yung mga lalabs, yung Dalasinsi? Dalasinsi, lalabs, since before. Yun talaga ang ginagamit ko, mga lalabs. Yung skinol, hinahaluan ko ng isang ano, gamot na Dalasinsi. Di ba yung Dalasinsi is ano yon? Yung antibacterial. Yun, lalab, nakatanggal siya ng pimples. Saka nakakapakinis siya ng muka. Dalasinsi, mga lalabs. Doon nga lang yun sa abroad, binili ko yung Dalasinsi kasi dito sa Pinas, ang hirap bumili, kailangan pa ng ano, reseta. Dalasinsi, lalabs. Ihalo mo yan, Ate Apple, maganda yun sa muka. Nakakaputi siya sa kapag mayroon kang mga ano, pimples, namamatay. Hindi siya hindi siya nakaka-allergy kasi matagal na akong gumagamit niyan eh. Yung iba nga nagtatanong anong ginagamit ko sa mukha ko, bakit daw walang pimples. Sabi ko ano lang, skinol, pero di ko sinasabi na meron pang iba. Brochito Channel, mega love, shout out. Sobrang ganda mo, host. Si Brochito, thank you. Yan lang, lalabs. Haluan mo yan, Ate Apple, ng ano, Dalasinsi. Iwan ko na lang kung hindi kuminis yung mukha mo dyan. Yun lang yung sikreto natin. Ayan. Secret Food Diary. Ayan.
Minnesota, USA vlog. Nice. Mega love shout out. Thank you so much po. Yun lang, Ate Apple. Try mong bumili dyan sa Mercury kung bigyan ka. Pero hindi ko sure. Kasi meron lang akong kaibigan. Sabi ko sa abroad, bigyan niya ako ng Dalasinsi. Ang Dalasinsi doon, isang box ng ganito is nasa 18 dirham. Nasa 200 plus. Buti kasi doon sa abroad, hindi na hiningian ng reseta. Punta ka lang doon sa mga drugstore nila, bibigyan ka. Ito kailangan pa ng mga reseta. Try mo, Ate Apple, kung bigyan ka. Dalasinsi, nasa 200 ata yung dito, di ko alam. Pero maganda siya, Ate Apple, try mo. Ihalo mo lang siya sa skinol. Skinol na papaya. Tapos gumamit ka ng cream na pans. Cream na pans. Pag di kaya ng bulsa ang pans, kasi maya siya, mahal, mag-ano ka na lang, lalab, mag-Mina. Mina is lang, 35 pesos. Namiss kita, host. Ayan, thank you so much po. Secret Food Diary, I miss you to po. Ayan, si Secret Food Diary, nasa US din po ata to. Salamat po, Secret Food Diary. Nasa Pinas po ako, Sir Secret. Si Sir Secret ata, na to, citizen sa Amerika. Ayan, Permelian Mega Love, shout out. Tamsak host, pag-graduate, itlog mo, Reyno. Graduate mo, mukha mo, matagal ka ng mataas. Laki-laki ng bahay mo, 17K ka na nga, Pag-graduate daw. Lia po, ginagamit ko. Wag naman, Lia, matanggal yung balat ng mukha. Kaya mo, ang laki-laki ng bahay ni Rino, sana all. Papel de Liha from Secret Food Diary. Ate Apple, natawa tuloy. Rodi Raheta, Mega Love, shout out, 6:50 p.m. in the Houston, Texas. From Rodi Raheta, Apple Tusok from Reno. Ayan, salamat sa patusok mo, Reno Lalab. Good morning. Diyan na ako mag-star. Sige na po, dito ka na mag-star. 5 na lang para mag-18K. Sana all, 5 na lang bago mag-18K. Arsita Timanggong, Mega Love, shout out. Arseta Lalab, Mega Love, shout out. Pa-share naman, Reno, ng mo, banana. Ikaw ang laki-laki ng bahay mo, 17K. Siguro ang laki-laki ng sweldo ni Reno, inaabot ng 20,000. Dakol ka dyan, kakanon. Meron din, Sir Buchito, lutuan kita ng ginataang kamuting kahoy palagi. Marami kami dito, kamuting kahoy. Gusto mo yon, yung daon ng kamuting kahoy? Araw-araw ko na lang lutuin yun sa'yo, gagataan ko. Upcoming live, guys. Cooking mix, Mega Love, shout out. Cooking mix, sana all 18K. Gusto mo banana ko, host? Ayoko yung banana mo, matigas. Sobrang kunat na yan, Reyno. Sobrang kunat na yan, Reyno. Sir Reyno, baka naman kahit 6 lang, ayudahan mo ko para makaikot. Ito, Ate Apple. Kasi kulot. Masiram yon. Ayan, Ate Apple, sabay makuli, Ate Apple. Pimis the chaos. Ayaw. Ano na yang sa'yo, Reyno? Ano na yang, mo? Sobrang tigas na yan. Matigas na yung balat. 8 million Mega Love, shout out. Host support pin from Archeta Tamanggong. Ate Apple, dan daw sa'yo si Archeta. Pag kamuti-kamuti, pag kahoy-kahoy. Marami kami ditong kahoy, Sir Brochito. Lulutuin ko yun sa sa lutong kahoy. Yung ginagatungan, hindi kasakalan, masarap kasi yung lutong kahoy. Ayan.
Archeta, banana from Reyno. Merofi Flores, Tamsak Danos, Merofi, Migalab, shout out. 7 million Migalab, shout out. Patamsak po, salamat from Merofi Flores. Reyno, hello my friend from Archeta. Reyno, pabalikan si Archita Nino, dan sa'yo. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Ayan, Apple. Apple lalabsa. Anong pinapatungan? Anong pinapatungan? Pinapatungan ng panggatong. Ano na naman yung nasa isip mo, Reno? Gawin mong suman, host. Bruchito, punta ka dito. Lutuan kita ng maraming kamuting kahoy. Ano lang yun? Kinukuha lang sa kapitbahay kahit di na magpaalam. Archeta, sa kabila kita dinidikitan. Muhammad Elendi, Migalab, shout out. Muhammad Elendi, Assalamualaikum. Walaikum salam. Muhammad Elendi Lalabs from Morocco. Upcoming live guys, palablab from Cooking Mix. Cooking Mix Lalabs. Apple Girl 14 Connect from Brochito Channel. Ayan, Ate Apple. Dan na po si Sir Brochito. Juju Channel TV Vlog. Hi, Idol. Good morning. Tamsak Tusok, Idol. Juju Channel Vlog. Lalab, Migalab. Shout out. Salamat, Lalab, sa patusok. Thank you so much. Chita, buray mo. Hoy, Reno. Kaaga ng buray na yan. Apple Girl 14 Pulpak Dandikit from Secret Food Diary. Ate Apple, OTW from Cooking. 6 million Migalab, shout out. Si Ate Apple Girl 14. Jojo Channel TV Vlog, nagbaba ng bahay. Mercy Viewcop. Ano yun? Ayan, God bless everyone daw, sabi ni Muhammad Elendi. Dansok Sir Bruchito, laki bahay. Malaki talaga yan kay Sir Bruchito. Mas malaki kay Reno Harang. Reno, salamat sa parang mula, Labs, oy. Reno, Miguelab, shout out. Kumusta ka na, Reno? Kailan ka uwi ng Pinas, Reno? Chocolate naman dyan, Reno, pasalubong. Anong buray, host? Buray? Ano yon? Yung isda. Yung isdang buray. Yan, isda. Reno Puso, Jojo, Tamsak, Tusok. Ayan, 5 million, Migalab, shout out. Secret Food Diary, Dansok Lilaki din ng buy from Ate Apple. Andito na sa Terminal 3 going to Davao, 10:45 flight ko. Reno, wag kang magbiro. Nasa Canada ka pa. Nasa Terminal 3 ka ngayon? Chocolate dyan, Reno. Saturday pa ako dumating ng Pinas. Reno, saan yung chocolate? Saturday pa? Nasa Pinas ka na pala, Reno. Di ka na babalik ng Canada? Wow, sana all from Secret Food Diary. Naglo-loading na naman, lintik. Ma, pakita nga ng ref. Inom tayo ng kape. Kape dyan, kape. Ayan, sarap ng kape. Ate Apple, gumuhit ka na po, Ate Apple. Ayan, nag 4.46k ka na. Ayan, Ate Apple, dikit ko po ito. Hindi na ako nagbabakas, Ate Apple, ha. Pero short lang naman yung video mo. Itong cream roll cake. Cooking mix dan sukli from Ate Apple. Gusto ko ikaw inumin ko, host. Ambot sa imo, Dodong.
Reyno, ambot ka. Kahit kailan ka talaga, Reyno. Addict din ako sa kape, hos. Hola, loves. Kape is life. Magtimpla na kayo dyan ng kape. Huwag puro white tea, magkape rin, mag-breakfast. Ma, patingin nga yung ref, ma. Ma, tingin mo yung ref mo nag-wielding. Sana all nasa Pinas na from Ate Apple naglo-loading eh. Sana all nasa Pinas na from Ate Apple. Ate Apple, gumuhit ka na po, Ate Apple. Mangyan life in Australia? Nandyan ka pa ba, lalabs? Mangyan life, nandito ka pa ba? Wala na po si Mangyan. Merofe, nandito ka pa. Ma, patingin nga ng ref, ma. 3 million mega love shout out. Brochito channel, full pack na po, sir. Pasukli na lang po from Secret Food Diary. Ma, nakita mo ba? Ang laban. Nandito pa ba si Morefe, si Archeta? Nandito, wala na si Archeta. Umalis na. Merope Flores, kasunod lalab, Jaa Music TV. OFW ako, Migalab, shout out, Jaa. Tamsak host, Merope Flores. Ikaw lalab, sunod, Merope. Merope lalab, sunod ka ha. Ate Apple, yes lalab, naglo-loading. Palablab naman po, short lang, salamat from Jaa Music. Rino po sa pulpak kalimbang na po, pinapanood ko ba ang change oil? Merofe, ayan, stir fry mushroom and eggplant and soy and oyster sauce. Ayan, lalabs, yung eggplant mo, lalabs. Dati man tayong dikit sa iyong main channel. Secret Food Diary Connect to Main from Brochito channel. Secret Dan po, salamat. Saan Shun mo? Ayan. Host loading ka, yes lalab, naglo-loading. Ganyan naman yan, alasutso. Kaaga-aga naman ang loading na to, nakakabuisit. Dan sa Chicken Orange host, full watch pati ads. From Susan Mangyan. Sige na lalab, salamat. Tinatawag kita kanina, Susan. Nawala ka kasi. Pin kita maya, wait lang ha.
Palablab po kay Jaa. Ayan, sige lalab. I-watch natin yan, Jaa. Sexy naman ni Jaa, oh. Sana all. Jaa lalabs. Parang maano pa siya. Sobrang aga pa ata Jaa ng ano mo. Parang makulimlim. Yung video. Brochito Channel, dating deket from Secret po Diary. Ginoy TV Vlog, Miguelab, shout out. Nasa labas ako noon ng video mo. Sige, Susan Mangyan Lalab, salamat. Ginoy TV Vlog, nagbaba ng bahay. DJ. Secret po Diary, padikit po sa alagad mo. From Brochito Channel. And marami rin alagad dyan si Secret po Diary, marami din po yan. Malaki rin yung bahay niya. Masarap siya magluto. Ano rin siya? Bicolano yan. Sir Brochito. Di ba nakaintindi ka rin ng salitang Bicol? Ginoy TV Vlog din from Brochito Channel. Mga lalab, padikit naman ako kay Bloody ko dahil mga lalab, isa na lang, ano na siya. Grade 8 na lang, 799 na po siya mga lalabs. Road to 10K pa ayuda. Sana all. Sir Brochito, road to 10K. Iyo po. I love you. Naglo-loading. Bad trip naman na internet na to. Voice it. Ang laki ng bahay ni Sir Brochito. Ang laki na. FW ako dyan, lifestyle, dating dikit ganda mo. FW ako dan from Susan Mangyan. Bakit namatay? Mga lalap, kung gusto nyo magdikit sa nakapin, mga lalap, pwede po kayong mag-go to channel. Very spicy to, sir, secret food. Yes. Mangyan, full pack dan na po. Jers 21 lalab, good morning, Miguelab, shout out. Jers 21 tamsak, sige lalab, salamat. Mangyan, nandito ka pa Mangyan? Susan Mangyan lalab, nasa bahay mo ako. Mangyan life in Australia, lalab ay lalas, Mangyan.
Ba't nawala? Salamat, host. Salamat din, lalabs. FW ako dyan, lifestyle full pack Kalimbang. Galing magluto, pasukli na lang po. Gab Kapilan, mega love shout out. Ano sabi ni Sir Bichito? Tayo na lang naiwan, host. Tayo na lang daw naiwan. Mangyan, ayan lalabs. Oy. Dikit ko to sa'yo mangyan na, ayan. Hindi na ako magbakas. Tayo na lang naiwan. Gab Kapilan, ayan, mega love shout out. Ayan lalabs, mangyan lalabs. Kanina dikit na ako sa'yo, pangalawang dikit to ha. Mangyan live in Australia dan from Brochito Channel. Sir Brochito kasi masipag tong mga banana. Sir Brochito, yung sinabi ko sa'yo noon. Sige ho, salamat. Yung sinabi ko sa'yo, magkano yung banana. Hindi kaya ako nakakapang banana. Tingnan mo yung bahay ko, di umaakyat. Sabi mo, ipa-Gcash yun. Sige ho, salamat po. Gab Kapilan, connect. Magkano yung 500 na banana? Ay, minsan kasi Sir Brochito, ang hirap ng internet. Katulad nung 2 araw. 2 araw, nagluloko yung internet ko. Hindi ako makapag-banana. Pajikas mo ako bahala. Magkano ba yun, Sir Brochito? Magkano yun, Sir Brochito? Mag-ikot ka kasi, ano ba? Hindi, kasing lalabs, Sir Brochito nga yung internet nga. Di ba kahapon? Naka-TikTok ako kahapon, di ba? 1 oras lang yung live ko, hindi pa maayos. 2 araw na. Baka naman maayodaan ninyo ako guys, malaking bahay dyan. Merofe, nandito ka pa ba Merofe? Ayan, 5 million, mega love shout out. Rudy Rahita, full pack dan, please connect. Thank you from Secret Food Diary. Mga lalap, padikit naman ako kay Bloody Coder. Mga lalap, isa na lang po kay Bloody Coder bago siya mag grade 8 mga lalap. Isa na lang po. Sir Brochito Channel. Ayan kay Bloody Coder mga lalab. Kahit isa lang mga lalabs. Ay. Ayan Susan, nasa bahay Makuli Susan. Nandito ka ba Merofe? Merofe Flores, nandito ka pa ba lalabs? Ay, ayan lalabs Love you. Love you to Sir Brochito. Sino? Sino po? Si Bloody Coder, si Bloody po. Secret Pod, kahit isa lang. 799 po siya kasi lahat ng alagad ko nakadikit na dyan eh. Isa lang po, please. Ayan. Padikit naman pa ako sa binabakong bahay. Si Bloody po yung binaba ni Ailinski Vlog. Isa na lang po, maluoy po mga lalab. Isa na lang, grade 8 na po siya. Ayan. Isang banana lang po. Isang banana lang sapat na. Grade 8 na po siya, isa na lang. Ayan, mangyan lalabs. Ayan, 4 minutes watch na to.
Hindi yan malagas. Yuki. Ayan, 3 million mega love shout out. Thank you so much. Ano, Merofi Flores, lalab, nandito ka ba ba, Merofi? Sige ho, salamat. Ayan, from Susan Mangyan. Merofe, nandito ka ba ba? Wala na ba si Merofe? Nandito pa ba si ano? Si Jaa, wala na si Jaa? Wala na po si Merofe, mga lalabs, wala na? DJ. 3 million mega love shout out. Thank you so much. Mag-ikot ka kasi ano ba, sabi ni Sir Buchito. Sir Secret, thank you po and God bless. Nag-iikot na naman, nakakaasar. Chits, hello host. Ayan. Chits TV, mega love shout out. Chits TV, nagbaba ng bahay. Mega love shout out. Lala, good morning. Nakaikot na ba? +1 ako. Sige po, salamat po. Tingnan ko po. Salamat po, Secret Food Diary, sir. Thank you po. Okay na po siya. 800 na siya. Thank you. Gumuhit na po siya. Matagal ko na kasi itong inaano. Lagi lang siyang nalalaglag. Ilang beses na siyang graduate ng grade 8. Panaylagas man si Lolo Oy. Gcash mo ako, pang load ako. Magbanana sa'yo. Sir Buchito, magkano nga? Tamsak Danos from Chits TV. Sir Buchito, ay sabihin mo na kasi. I-message mo ko kung ayaw mong sabihin dyan. Doon sa ano ko. Sir Buchito, doon sa page ko. Message ka doon, Sir Buchito. Bala ka. Sige. Sir Buchito, ilagay mo yung number mo doon. May Gcash ka bang ano? Ronald, my love. 7613 na 37 na lang. Sana all. Bikini salamat po. Sana all, Ronald, my love. Si Ronald, ang laki-laki ng bahay kaya nito. Ronald, thank you. Mega love shout out. Nag-loading na naman tayo. Eh. Sige, Sir Brochito. Message kita, Sir Brochito, ha. Doon sa ano mo, page. 5 million mega love shout out. Cheats TV Dan from Susan Mangyan. Cheats lalab, pasuklaan na lang lalab si ano po. Si Susan Mangyan Dan na. Brochito Channel. Host, maglaba muna ako sa salamat. Ang sipag naman ni Sir Secret, naglalaba pala to, oy. Sige po, Sir Secret, ingat ka palagi dyan sa ano, US. God bless always po. Sige na po, bye-bye. Sir Secret, thank you, bye-bye. God bless. Ayan, 4 million mega love shout out. Ayan, si Ronald My Love, mga lalab, silipin niyo yung kanyang bahay. Ang lalaki ng views niyan. Sa Amerika. Wala naman. Wala daw sound. Meron lalab sounds.
My sounds lalabs. Sir, i-hire mo na lang ako, Tagalaba. Hindi kasi naglo-load ko. Mga dalas naglo-loading kasi. Ayan, meron yung bunga ako nasa mic. Nanani. Sir, i-hire mo daw, Paul. Tagalaba. Nasa yan siya, lalab? Nasa US. Si Sir Secret. Wala siyang asawa, sabi niya. Kaya wala yung naglalabas sa kanya. Pero bira lang sa lalaki ang... Ayan, mang yan, lalab. Dikit ko pa to sa'yo, lalab, sa. Hindi na ako magbakas. Nanani, nananananana. Nandito pa, bes? Bakit naman pa na-loading? Nakakabwisit naman na internet na to. Ano, lalabs? Saan mga palipad sa'yo, foreigner? Wala, lalabs. Nandun lang yan. Kay Lolo, Sir Buchito. Nandun kay Lolo. Nakatago. Sabihin mo pangalan, puntahan ko mga foreigner. Si yon, si Michaelson aka Mike. Hello sis, how are you from Cooking with Sapia? Cooking lalab, mega love, shout out Cooking. Cooking lalab, mega love, shout out. Wala na dito si O para paliparan ka uli. Tayo dyan. Hayaan mo yan, Sir Buchito. Kahit wala, okay lang. Thank you from sis. Ayan, salamat po sa dumikit kay kay Bloody Coder. Nag-grade 8 na po siya, mga lalas. Maraming salamat po sa dumikit. Ayan, God bless everyone. Thank you, sis. Salamat, lalas. Ate Apple, nagloading ba ako, Ate Apple? Lagi naman naglo-loading yan. Nakakaasar nga eh. Wait lang, mga lalabs. Wala ako ng tubig. Hindi pala tapos yung ko kape. Wala ko ng tubig, mga lalabs. Wait lang.
Lalas, maligo ako. Sige po, Sir Brochito, maligo ka na. Yan. Ay, nako. Chits TV, nasa bahay mo ako, Chits. Ayan, Chits TV, lalab, nasa bahay mo ako, Chits. Ikot naman ang internet na. Ayan, si Ronald my love. Tamad. Sir James Miguelab, shout out. Sir James GPGP Miguelab, shout out. Sir James GPGP Tamsak, salamat po sa patamsak. Salamat po sa patamsak. Panay kasi loading, nakakaasar. Sabi nito ni in-upgrade daw niya. Bakit lalong humina?
Maghingi kasi man ng dagdag na naman ng bayad. Ingid at na Ano na si Jonas? Nagal na itulo ma. Nagal na sila ka. Hanggang 9 lang naman ako, di ba? Magiling. Di kayo nagtutuloy. Dangan ni utol na connection.
Reno Lalab, oy! Reno, saan ka ngayon sa Reno ba, Dudong? Maaraw ka, sobrang maaraw. Ganun pala, oh. Reno, may bago ka bang upload, Reno? Oh my God, change oil. Reno, change oil talaga. Loko talaga to si Reno.
Sige, sabihin mo na, ano yon? Kinakabahan ako sa tanong mo. Ano yung tanong mo, Ronald? Okay ba yung cheque pag-receive ng revenue? Bakit cheque, lalabs? Wala kang account? Manok na naman. Galing.